100% ang ganda ng tunog pa rin mga kalaki, no? Ngayon, tetestingin ko lang muna yung wifi niya, and then yung mga image at saka yung kung anong nakalagay or naka-install dito sa TV niya to, no? Tignan natin kung maganda rin yung picture quality. So, turn on. Okay. So, yan. Coocaa. Okay, welcome. You can start using your TV after this easy setup. So, click daw natin yung okay. Yan, okay. And then, English. Enter lang natin. Few additional details. Accept lang natin. Arrow. Okay. And then, Philippines. Okay, Luzon. So, dito tayo sa Luzon. Siyempre, National Capital Region. NCR. O, yung may mga ganyan pang settings ng mga kalaki, ano? Saan ba tayo? So, yan. Oops. Okay, clock mode, auto. And then, time zone, positive 8. Date, ano bang date ngayon? Siguro mag-auto naman na yan. Summertime, oh. Ano ba to? Summertime. Uy. So, end user license agreement. Okay, check lang natin to. Arrow up and down lang natin, left and right, as okay para ma-set. Then, next. Wired network. So, ang atin ay wireless. So, since wala akong wired, so wireless tayo. So, yan. Siyempre, doon tayo connect sa diesel, no? Parang diesel channel lang. So, yan. Connect tayo. And then, of course, yung password. So, yan mga kulaki. Connecting na siya. So, yun. Connected na ako sa aking network. So, SSID. Which is diesel. So, next. Uy, start Netflix daw, oh. So, skip muna natin yan kasi hindi ko alam yung account na ginagamit dyan. So, pwede ka rin maglagay ng, if you want to set up later, press skip. Yung antenna mo o yung cable. So, since wala naman akong antenna, wala rin akong cable, gamit na lang muna tayo ng internet, no? So, skip lang natin. So, yun. Installation successfully completed. Press OK to finish. So, yan. Finish na. Uy, na-signal daw. So, check natin saan ba tayo pupunta. Okay. Netflix. So, yan. May Netflix na. Ito lang. Finish lang natin. Netflix. Okay. Loading. Oh, di ba? So, yun. Kailangan mo lang mag-sign in. Exit lang muna tayo dyan. Muna tayo sa yes. Okay. Menu. Exit. Yes. Muna tayo sa menu. Punta tayo sa okay. Ilang medyo hindi ko kabisado tong TV na to since first time ko magkaroon nito. Kasi sa ibang TV, unlike yung Coocaa ko, mga kulakin. Yung Coocaa ko, pag on mo niyan, makikita mo na agad yung mga applications. So ito hindi ko alam pa paano eh. Kakapain ko lang muna siguro. Set up. Okay, ano ba yung ating tingnan natin, ano ba itong software information na to? Okay, yung software information niya is version 1.1.1. Tignan nyo, product version, Skyward. What the fuck? Ano to? Parang Skyward, ano rin ba to? Pero sabi to, Shiba daw. Hindi ko lang sure mga kulaki. Okay, tignan natin dito sa app settings. Netflix. Deactivated. Paano kaya pumunta dun sa sa mga home? Yun! Kailangan nyo palang pindutin yung home mga kalaki. So yun, nandito yung mga apps na pwede mong buksan. Testing natin to. Ano ba itong mga apps dito sa sa TV na to? Tignan natin. Okay, loading.
Tignan natin mga kulaki kung ano yung apps na naka-install dito, no? So, meron tayong NetRange. Ano ba yan? Hindi ko rin alam yan. So, Deezer. Ito. Sabi, take music to a new dimension. So, parang sa music pala itong mga kulaki. Tapos, ito, ano kaya itong mga to? Yan, please. Yan, ano ba to? Inside. Yan. Okay, home tayo. Pwede tayong mag-YouTube. Tingnan natin. Pero ako kasi mga kulaki, no, ang ginagamit ko is browser pag nag-open ako ng YouTube. So, yun, sign in ka. So, try natin. Skip lang natin itong sign in. So, yun, meron tayo, ano. Okay naman, medyo malinaw mga kulaki, no. Try na natin mag-play. Yung sound quality, tignan natin kung maganda. Kasi dun sa Coocaa, basag. Ooh, yung sounds niya maganda. Laksan natin. So, for this one, parang ang ganda ng sounds niya. Hindi siya basag, oh. 100% ang ganda ng tunog pa rin mga kulaki, no? Yun nga lang siguro kapag medyo open space yung area mo, hindi siya ganun kalakas. Pero okay na rin sa kulog na kwarto, sa isang kwarto or sa sala set na medyo maliit, okay na tong ganitong klase na sounds. Pero ang ganda eh. Yan o, malinaw din pala. Akala ko dati yung HD na napapanood ko sa YouTube, parang hindi siya ganun kalinaw, pero medyo sharp na rin siya eh. Oh. Ang ganda oh. Okay na rin. For the price na 8,000 sa ganitong brand na medyo kilala yung gumawa, okay na siya. So, skip mode natin. Malinaw din, no? Diba? I used to live my life a quarter mile at a time. But things change. So, ito yung sasabi kong 4K Ultra HD. Yung mga higher, yung mas malalaking TV, nakakuha lang mga malaki. Little Brian, I have a gift for you. Yung malalaking inches na ganito, yung mga 50 plus yata or 40 plus, mayroong 4K na na resolution. So yun, napakaganda. Sobrang sharp nun. So ito para sa akin, ito medyo okay na rin, no? Sa ganitong TV, okay na. Maganda naman siya. At saka, pero medyo mabilis mag-load mga kulaki, no? Hindi katulad nung Coocaa natin, medyo matagal mag-load. Lalo na pag dun sa application ng YouTube. Ano pa bang mga applications ang makikita natin dito? Dito, sound mode. Pwede kang pumili ng sound mode dito eh. Hindi ko lang alam kung para saan itong mga to. So, default ko lang muna yan. Aralin muna natin kung para saan yan. Okay, picture mode. Meron tayong movie, user, standard. Basta yan. So, sound mode. Pwede kang movie, standard, user. Try natin movie para maganda. Sleep. Pwede mo rin pala siyang i-sleep. May timer din siya. Aspect ratio, 16. Movie. Try natin yung movie. And then more. So, try na ulit natin doon sa sa YouTube kung lalaki yung Tapos yung sounds kung anong mangyayari. Ang bilis pag-load talaga ng YouTube niya, oh. I used to live my life a quarter mile at a time. Mas lumakas yung sounds niya, depende dun sa settings yung sounds na pipiliin mo, no? Ito parang ano ba to? O yan, no? 50% pa lang yan. Mas malakas siya ngayon. Depende nga dun sa pinili nating settings. Sa audio settings. Lakas. It's for protection. Maganda, masaya ako dito sa TV na to. Sana lang tumagal ng mga kulaki, no? Baka naman abutin lang ng 3 years o 2 years lang to. Sana abutin ng 5 years or more. This. Sana this. So yung antenna, hindi ko makatest yung mga kulaki. Wala kasi akong antenna. Pero yung sa TV box, pwede siguro ko matesting yun. Kung gagana. Pero malamang gagana yun kasi parang i-connect mo lang sa connect mo lang sa sa DVD player mo. So yun. So dito may makikita ka ng mga what's on Netflix
Tapos media. So pag naglagay tayo ng USB mga kulaki, ano, ito yung pipiliin natin, media. So yan, since wala naman akong USB na nakalagay, yan, kaya sabi niya, no USB detected. Pero kung manunod ka ng movie na galing sa USB, so yun lang yung pipiliin mo. So yan, USB, para makapag-play ka ng movie, media. Media ang pipiliin mo. And then, music, yun natin ang bato. So yun, USB rin siya. So may MP3 ka na nakasave sa USB mo, dyan mo rin siya i-play. Hindi mo ganun ba? Then ito, ano lang, sa USB din to kasi photo. So yan, mga nakalis, movie, music, photo, lahat yan pwede mo ma-access through USB. So dapat meron kang daladalang USB, ilagay mo lang din sa likod. So yun, ito mga kulaki, napansin ko yung mga medyo pixelated nyo, nakikita mo yan, parang may paganon-ganon, parang fingerprints. Yan, may alon-alon, parang dagat eh. Kung makikita mo, dito maliwanag na part, dito medyo violet, blue, and then parang may alon-alon, tapos padark na ng padark. So yun mga kulaki, napaka-simple lang, madaling i-set up. Nagulat lang ako kasi may settings na siya na pang Philippines. May ano na rin siya kung saan lugar. So parang yung software niya, parang nilagay niya lang talaga yung para kung sa Pilipinas ka merong mga ganung settings. So yung katulad kanina nakita natin, meron siyang mga settings na mapipili mo. So meron din siyang Facebook, Twitter. Ito may screen mirroring din pala mga kulaki, ano. And then browser. So browser, try natin kung ma-open natin si YouTube. Dito sa browser, dyan ako nag-open ng YouTube gamit yung isa kong TV na Coocaa. And then pwede rin tayo palang maglagay dito ng USB mouse and USB keyboard. So ito yung mga default niya na web. Pwede ka rin dito mag-sign in ng Facebook. May YouTube din pala ito, nakalagay na So login mo lang yan. Back tayo. Ito tayo sa YouTube. Normally ito yung ginagamit ko doon sa aking Coocaa na TV kasi ang bagal mag-open yung application ng YouTube sa Coocaa. So yun yung ginagamit ko kaya mabilis. So ito, ayan mabilis din naman siya mag-open mga kulaki Pero mas mabilis dun sa application niya, parang dedicated ba kumbaga. Pili na tayo kung pag dito pala mouse yung gagamitin mo. Itong arrow left, right, up and down. Baka mapili Ito mo lang ulit yun So ayan parang nagla-laptop ka nagko-computer ka, diba? Kulang na lang mouse. Biruin nyo mga kulaki, ang lakas ng sounds. Ito 50% mga kulaki, ang lakas ng sounds niya. Depende nga doon sa settings. Sa pinili ko kasi movie, so ang ganda ng quality. Unlike dun sa Coocaa or sa Ace, basag na yun ng pag-umabot na ng 50 or 60. Ganda. Hindi ako sisisi. Medyo may kumaalan ng konti. Sa price niya kasi sa 32 inches nasa 8,000. Pero yung Coocaa nasa 6K yata yun. So okay na rin. Hindi naman ano yung pag binabasa. Saka malinaw rin yung quality. So yun mga kulaki hinaan ko lang mati. So yun mga kulaki nag-unbox na tayo at nag-testing na rin tayo nitong ating bagong TV na Coocaa 32 inches. Yun, another blessing na naman from God at nagpapasalamat tayo dahil may dumating na naman na biyaya. So yun, sa mga hindi pa nagsusubscribe dyan, mga kulaki, mag-subscribe na kayo, click the bell button, click share, and click nyo na rin yung like button mga kulaki, para marami rin ang makaalam sa review na ganito. At maging updated din kayo sa mga ina-unbox natin. Normally, puro unboxing lang ako at mga binibili ko na mga gamit.
sana naman merong magpa-unbox dyan, ano? May mag-sponsor kahit ano yan, i-unbox natin at i-review natin ng kahit paano sa abot ng ating nalalaman, no, mga kulaki. Sana nag-enjoy kayo at may natutunan na naman kayong bago dito sa Decent channel na to. Keep safe and salamat mga kulaki sa inyong panonood. Paalam!